Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ano sa tingin mo ang kaibahan ng traffic ng Kamaynilaan sa probinsya? Well, gagi, pare, major. Awa. Like super major. Number 1, dito sa Manila, ang durukot-dukot or like mga dikit-dikit are the sasakyans. Pero sa probinsya namin, ang dikit-dikit na nagta-traffic, mga kalabaw. Oo, damulags. Totoo, kahit sa amin ganyan din. No? Kung dito sa Maynila, naiinis ka, nabubuisit ka kapag hindi umaandar yung mga sasakyan. Sa probinsya naman, natutuwa ka. Bakit? Natutuwa ka kasi na pagmamasdan mo ang mga kambing, mga kalabaw, yung damula, mga baka. Yan, nakakatuwa. Tsaka ang dami-daming ang sarap lang sumakay. 'Di ba sa kalabaw? Hindi sa kalabaw. Akala ko kung saan eh. Iba kasi talaga ang traffic ng probinsya eh. Walang mabahong usok. Ayan, mga ano lang eh, mga cake ng kalabaw. Yan. Totoo yan. Very organic. Very organic. Diba? Basic na basic yan eh. Legit yan. Okay, eto kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang 2 uri ng pasahero kapag traffic! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga aburido. Uy, grabe! Miyerkules pa lang pero parang Biyernes na yung traffic. Ay, Manong, wala na bang ibibilis pa tong kotse mo? Tong taxi mo? Wala ka bang shortcut na alam? Naku, malilate na ako! Nako, ma'am, lahat one way eh. At saka, sinunod ko lang po yung mapa dito sa cellphone ko. Pasensya na, ma'am. Traffic talaga. Pasensya! Ganyan naman kayo lagi. Nakakainis talaga. So, paano ako ngayon? Late ako nito for sure. Mapapagalitan ako ng boss ko nito. Ma'am. Huwag ka na magsalita, naasar lang ako. Hoy, babae! Kanina ka pa kuda dyan. Kasalanan ko ba kung bakit late ka nang mag-book at magpara ng taxi mo? Alam mo naman traffic, gantong oras ka pa sasakay, di sana inagahan mo para hindi ako nadamay sa init ang ulo mo. Ay, wow! Galit ka? Paano? Ay! Parang kasalanan ko ba sa traffic? Gusto mo palit tayo ko na lang mag-drive. Ayan. Ito yung mga pasaherong aburido talaga, mainitin ang ulo. Kala mo naman talaga sa pagmamayari nila ang toll gate. Kaya nga, alam mo kawawa yan kapag na-tsempohan nila yung mainit na ulo na driver din. Ang tatay ko gantong-ganto. Oo, talagang papatol, no? Makikipag-away talaga. Kasi legit naman talaga yung sinabi dito ni Mar. Kasalanan ba niya na traffic? At tapos ikaw naman, alam mong traffic na kabisyo, magbubuk ka ng 2 minutes. Ayan, late. Or 2 minutes na lang, ano mo na, time pasukan in mo na. Oo, di sana nag-teleport ka na. Kaya nga eh. Ay, nako, anyway, that's number 1. Palampunta pa tayo sa last but not least, number 2. Pangadwa, ito ang mga mabubuting nilalang. Ma'am! Po! Ma'am, naku! Parang matatraffic tayo ngayong araw ah. Nagmamadali po ba kayo, ma'am? Ay, kuya, okay lang. Alam ko naman, pero laban lang. Wala naman tayong magagawa dyan eh. Traffic is traffic. Kaya nga, ma'am eh. Traffic. Ay, kuya, eto, magbiskwit ka muna. Juice, eto pa Total, matagal-tagal pa tong traffic. Ay, naku, ma'am, salamat po. Bait-bait niyo naman po. Eto, go, kainin mo yan. Salamat po. Ang biskwit na yan ay packed with ginkgo biloba at papaya extract na nakakabuti para sa mapalinaw mong mata. Yan. At ang juice na magpapawi ng uhaw mo ay punong-puno din ng vitamin C at gluta para whole day katulad ko. Yummy ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Use my promo code JESSA! Ganyan! Ma'am, endorser ka po ba o engkanto? Bigla po kasi nagkakaroon ng sariling ads yung boses niyo, ma'am. Ay, maliit na bagay, kuya. Ayan. Ito
legit, kabaliktaran nung aburido, mga mabubuting nila lang. Wow. Kasi tanggap na nila eh. Tanggap nila na late. Ayan. Tanggap nila na medyo baby bobo sila kasi late sila gumising. Totoo. Ito yung mga masarap masakyan, no? O makasakay sa'yo. Masakyan. Yung sumakay sa'yo. Ay, legit yan. Yung mabait, yung Oo. good mood. Diba? Talagang feel good lang. Minsan nga nagbibigay pa to ng tip. Awa. Oo. Tsaka for some reason, usually ito yung mga may pera talaga. Ay, oo Mayaman nga. talaga. Tsaka siguro boss. Yan. Kasi kahit malate sila, hindi sila papagalitan. Oo, hello. Siya yung may-ari ng kumpanya. Kaya nga, kumpara mo dun sa number 1 na aburido. Oo. Takot na takot yan, galit na galit yan. Kasi alam niya kapag na-late siya, wala na siyang trabaho. Oo, kasi ka-level natin yun. Oo. Siya ay isang legit na hampas lupa. Ay nako, kaya kabisyo, dapat talaga well-adjusted na tayo para naman tayong bago ng bago sa Pilipinas. Oo, gagi. Para kapag na-late ka, hindi na dahilan ang traffic. Tutu. Kaya nga tayo, 'di ba? Yung tirahan natin, ilang minutes away na lang dito sa office. Kasi alam natin kapag malayo tayo, mawawalan tayo ng trabaho. Ang dami pa naman nag-aabang sa alas 11 hanggang alas 3 na show natin. Ayan. Oo, na mga taxi driver, mga jeepney Awa. drivers, mga terminal. Kaya sa inyo ang skit na to. Tutu. Siya kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na paborito mong driver na minamaneho ka. Yun. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials, mga broski at Konyo Bicolano. Oy, gusto ko rin batiin ng aking, syempre, lalayo pa ba ako ang aking pinakamamahal na tatay na Yun. isang taxi driver. Oo. Alam mo, binuhay talaga kami ng pagtataxi niyan. Kaya saludo ako kay Tito. Tutu, saludo tayo sa mga driver sweet lovers. Yun. Siya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Ragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. sa 90.7 Love Radio. Feel good? Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shanna.